So tatangal daw abo kayo dati kami ni Pakiti ko di bypass Rizal to Jay ko Batal. Baga nagpasyar kami kana ta dito ko. Or boring nga boarding ngayon. Wait, boring. Naputot pa ngay. Putot pa eh. Ito makita yung tamtambi dito tapon eh. Kasi at tika date na. So dito tika date na po may geto yan ta kwa bagay kanya to eh. Yung tika jawong ka date na ay bukit matian anyo wala nga pagpatas nyo may dito yan ta kwa. Mapang kayo lahat hindi katambay dito nga ato tika date na. Ato tigda jayong tapo. Kaya nagiging kakarera nga babaro nga kwa kurada lang kaya silang tibiyag. So di kita lang kita. Oy, so yung mga kami tipis tumapit tingin ito ulig yung Gina eh. Mantadjay, nagtakil. Plastic takil na eh, tiniputan natin eh. Labok nga tatakadwaan eh. Pwede nagtakil. Inawis nagtatagawid din tawa. Mga makirtab na kami. Mga kami na tipis tumay. Sunset apo, pwede kaya sunset. Sunset. Jai ti Robinson pinanya na ako. Medyo na nasip kayo din na malimin eh. Okay, mga alas 6 sigurado eh. Mga alas 6 eh. Awan, 6:20 po. Oras nan. Oh, nyapit din may bagang. Kaya mo. Ah. Alay na ka daw di ko ulig. Alay ka man tayo ulig ka lagyan pang tagpat ke. Ato break ko maka. Kanina. Pulutan na ka Japo no mahal ka niya taga Parparyo na kay. Naman binidyo sa tag. Pwede na. Kung may tatay dyan, kuhan mo tayo kan. O may pagbawat mo. May kumadya po na ito pagbawat may kumatay. Nalamin mo kaya dyan. Diyan na bandata dyan eh. Diyan kisil po natin bypass nga handapin na aramin. Parabi kami labas sita na magagawid kami. Palawagin tayo pa ito. Nung mangigiwa po ko, medyo napigsati ka tayo. Pigsati angin. Kasi kung natin na naglawag ko man eh. Adi kinabay ko din sa tiyagong nataman ulit yung kato nagpasya rin. Kami kami ka-date ko di ka. Sigara ka-date ko. May dito ako no dati ko dati ka-date na. Daong ka-date mo mati ko dito eh no sigurado. Marikang ka lang kanya daw ito mapalan ka lang. Basta ka-date mo balay. Dati ka-date mo. Langgam na. Pwede awan. Te. Ka-date mo? Awan. Sabay nga eh. Dapat mo tiya. Puro panak lang puro trabaho na diya po. Single kasi. Puro trabaho na yun eh. Nata ka dati pagkitain. Dati ka-date count. Kaya, damit lakay count na. Ano lakay na? Iska pa yan. Papal pa ito. Talang ate abot na Diyap ko rin mo yan, diyap. Diyap na kami tatay so ako masyar kami ito yun. Tapos isang pitak pwede ko na isang pitak pwede allowance na ako sa bakin pinya. Aji binoros ko di kalaman aja ako. Aji hindi ko 15 subscriber ko. Ajay. Makadami Oo, nauulig kita. Natroma na po. Doon nauulig kita na yung wala na baba. Naroot kami na eh. Naroot. Natalang ate apo magdate kami tita aton bigat. Magawin naman ay. Itong bigat ya? Ay, Sabado kayam ta dati ko. Dapat yung aton bigat. Di may isang nga engineer nga nagawis kanyag diwa charinas. Apo dapat engineer ra. Singpin aja po ko makita iton ko apo bigat. Aji sumarno upload ko to apo makita yo. So nati nagibaga ko charinas kamay so win ko na alata nata
narigat mi no tangyam tigrasya ya. Yan ba kayo? Oh, min lakay. Oo, mamalimin na ako. Medyo nasipngit ate ko. Oh, may yung nasipngitin. Nasipngit, tiglawlawin na eh. 6:30, 7. 6:37. 6:27 na ako. Ah. Ayan, grabe. Atan, tatay tuto na ako. Mga dandama na ba si Tiagawid kami. So, tatapo kay Juan. Kawawis ni Pagkaitin. Tagawid kami karon. Gawitan? Yeah, bukan. Gawitan? Ako mintikatan na kami na yun. Ako nag-register light na yun. Lumabas sa Diba? Magsipngitin no. Sama pa. So yung pangato ulit yung brightness natin at no makita ulit tapong nalawag di camera. Nadalit katambay dito na eh. Kita na eh. Nala medyo nalabo na po ta nasipngitin eh. Pantan? Tumatikmit niya. Pantan? Ha? Pantan ta nagluto na pwede kanin ta. Tan. Sige. Nandiyan lang nga po. Kung sumaron ng tamarin. Bye bye. Love you. Love you too.